at eka Pamipasya may pabalita agpagkan sa lupas. ligaya eka omen. King papadlakben ng Jesus papunta ting Jerusalem. Dinalan niya king hangganan ng Samaria king Galilea. Inyang dinatang niya king may pumababi sa lubungan din apulong leproswan. Pinong nang lang makarayu, badya at kinulay lakaya. Jesus, Gino, palubos ka kaya kami. Inangikit ng Jesus, sinabi na karela, lumakad kayo at pakit kayo kareng saserdote. Habang dalan, kinaya nila. Hindi nga pansinga ni Metro karela, kinaya niya. Yung parit yung pupulisak kapurian king Diyos. Miksa ka niya alapalan ni Jesus at pasalamat niya kaya. Intawang iti metuyang sa Samaritano. Elawariya puro rin kinaya nga ng kilutan Jesus. Nula ka rin din siya. Alawaring migbalik at minye kapulian ng Diyos. Subali mo kaniting dayuan. At nga ng Jesus kaya talaga ka at makulang. Kinayat ka ulming kasalpantayan. Yung may pabalita, ang kinatang kaligtasan. Kristo. Maya po yaba po kaya kayo man. Pwede tala pong pansinan, di kaya katang kasiping at sabyantano. Maya po yaba po kaya kayo. Maya po yaba po, maya po yaba po mamo, maya po yaba. Huli kaya pong dinan bokos, kitang amanong pansinan, pansin. At ngayon po, putnaman ka kayo po. Nano po kaya yung huli na sabyan din KSB? Kulang sa pansin, kulang sa kulang sa pera, kulang sa pahinga. Uli pong kikatama pong ebanghelyo ngayon. Ating merong may kapansin, may salisaya, may Galileo, may ligtasyo. At nino po kasita? Ito po, itang Samaritano. Itang Samaritano. Minsan kasi, kikatama kami dito, ating bagay kinatamo, kulang sa pansin. Nanda po rin ang bagay-bagay na rito. Ito pong dahil ng panahon, di kinatamo anak, putang alata ng panahon ka rin, nanong gawan doon, magpapansin na. O kaya yung kinatamo asawa, nung medyo may katampuan lang, nanong gawan na ng bawa ng tatang o ng asawa, dinaning flowers. Mata pa mo ba? Dinaning flowers or arwan-arwanin, o kaya sa tingnanin, pagsilbianin, yung pumakanta. Ating pong balon pong bagay, karing ikakatuguran naman, sumikat ang kumanda naman, lapitan niya at sabihan na, I am sorry. Kaya kami bali. Ito pong aso minsan KSP na rin. Minsan po sabihan na, magpakapot, uling palang maranong yun. Wala ko sa uling kabagyan ng KSP. Kikiratan pong yung bagendo at inurin pong KSP at dapat ang rin di pansin. Kikiratan po kaya gaan. Umuna po, di na tayo rin pansinin, kinatangong kasalpantayan. Pangatwa, di na tayo rin pansin, in S. In S is salva. Then, in ganito KS, P. In P, in pasalamat. Mumuna po, in kasalpantayan. Nano na po sinabi ng Jesus kaya sa Samaritano, uling ng kaya kasalpantayanan, inyatin, may ligtas ka. Makatamurin po, karetang siyang leproswan. Nung uling
sabi na, Jesus, malulus ka kay kami. King point ito, atin lang kasalpantayan. Inyatin na ng gewada, kinulisak na, kinulayit na. Kinulayit na na sana malulus siya Jesus karela. Alila kinulayit, uling sasabihan lang, lepros man kami. Uling makantapuin yung panahon ito. Kailangan ating sakit na leproso, sabihin na kalita, putang malagyan na lepros man kami. Unay-ida, at ang Jesus, kinulayit na, Jesus, malulus ka kaya kami. Jesus, pagalingan mo kami. Inya po po ang kikiratan ng panunin. Mabiyasa tayo rin kulay. Mabiyasa tayo rin kulisa. Tingakong minu. At tunetin, maramdam namin. Bulikirin kong dinan abokos. Itang meto masalita kikiratan kong kasalpantayan. Itang pong word pantay. Gawin tayo po kasal pantay. Buling kong tingakong minu. Budyo ka man, Samaritano ka man, unano ka mang lahi, tayo lahat ay pantay-pantay sa kanyang mga mata. Kung kayong Jesus Budyo, yung pwedeng rin na mumudyo rin kayo pagalingan. Pero di galingan naman, din, letang apulong, lepros ko. Di kami po, ito kami kakapatid. Penikuanan na po rin kaya kami pinari na pante-pantengan yung laway na kami. Baski minsan, mamuting-muting kami o di kami kalokohan. Pero sabi namin kaya kami, pareho na kayong paluburan. Pante-pante yung laway ako kaya kayo man, di kayo pitong ikakapatid. Karing gagawat ang usahan ng Aldodo, karing tao nakakasalumuhatan, sana mo rin po, maging pante-pante kaya katama mong pandalawi. Lalaki naman yan, babae naman yan, makwal tayo man yan, o atinan niya man yan, o alaya man yan. Sana po, kikiyatan kong kasalpantayan, bitang kayabe, king Iglesia Mayti. Sana po, maging pante-pante mo rin, yung laway tamo, bangkunetin, yung kasalpantayan ng tamo, at yung kupalayan tamo, kinamong gino, maramdam lang. Yung tutukin po na yung kasi K.S. yung salba. Huling ingamong gino, sinalbano rin ang apulong leproswan, gamitan kayo po itang S, salba, King Salba Bida. Gamitan kayo po itang imahin ito, Salba Bida. Yan. Usually po kasi yung Salba Bida, gamitan tayo po itang nag-swimming tamo. Pero ngayon panahon namin, yung nakatayal book, nakalitaya po gagamitan, tingnan-bugan. Kaya kami rin po kay seminaryo, minsan gagawa na kami rin pong makeshift asal pabida. Pero kaya katang kong ebanghelyo, Jesus sinalbanala, eta mapulong ng Toswan. Megin niyang bida parela, uling linulusan na Insal babida, itong yan mga parabol, ay halimbawa, napapakit ng Jesus kaya katamo. Gamitan na yung pangabida ng Jesus. Isalba na katamo, tingnan mo ang albog. Minsan darating pa naman kaya katamo, lihalbugan na huling kaya katamo problema, huling kaya katamo pagsubok. Akala pa na naman, dito ang apulong lepros ko. Inyagin sana, isipan tayo rin ito, na Chuy Jesus, ang maging salbabida kay katano. O kanyan mo naman, kay katano kong pamibebe, sana po maging tamo rin, salbabida, kay balang neto, kay katano. Aliwali matabatan. Maging tamo rin salbabida, potang kailangan, iksaw, kay balang neto. At ipangatlo na yung po kasi, KSP. Pasalamat. Agad-agad, yung Samaritano, yung napansinan na may mulaiya, kinarapan na ng Diyos, at may pasalamat niya kaya. May balik niya at may pasalamat kaya.
Inyabi magkakaya akong Ginoo. Di ba puno kayo? Pero, may kumiyano may kapansin at may pasalamat kayo. Makayan mo rin po, kinumuna pamasa kay katamo, inaaman, leprosuan mo rin po, may pasalamat siya kinamang Ginoo. Apansina na, ikay ang kagalingan, inyatin, may pasalamat siya kinamang Ginoo. Kung tutusin po, ating instances sa pare-pare tao mo ay experience. Pero aliwa-aliwata mo pakibat ng akong Ginoo. Kanyatin, siguro nung aranasan na ini, pare-pareho tamo inalbensine. May tungyari inalbenta mo. Pero aliwa-aliwata mo response sa ito. Yung sa ating sasabi, ay masantigya. Ating sasabi, ay aliyah, ay kinakuhan nag-enjoy. Hanapin. Mga tamurin mo kinakatang kong pasalbatayan. Minsan nakalagrasya, daratang kinakatang biye, pero aliwa-aliwatang pakibat. Ating tao mag-focus nung kitagrasya, ating gawda. Pero, akakalimuan na naman, nagpasalamat, nung nino talaga, yung menye, kitang grasya, ito. Ganapin pong tadwa ng sulat sa Pablo, karing Timoteo, karing grasya, ikalog na kikatamo. Sana agawa mo rin pong pasalamat. Kung pakayang tamo, simple ang itang word na salamat, or thank you, or gratitude. Pero, nung ating magpasalamat kay katamo, kasanting na po pakiramdam dito. Maka-inspire mo rin ito. Potang pasalamat tamo, timbalang nga kung paginawang mayat kay katamo, lalo na po ni nga akong Ginoo. At masantiyan naman po itong sinabi ng itong metong Irish priest, itong metong mabari mag-celebrate 25 years nga na. Be thankful of God's faithfulness to you. Be thankful of God's faithfulness to you. Magpasalamat tamo, alimu uling ikatamo yung ating kasalpatayan kaya. Nunay uling, ingapong Ginoo, maragulya kasalpatayan kaya katamo. Basti dakala panahon, lalawat tamo, uling ikikatamo kasakitan or kasalanan. Maski itang panahon na, nakatang grasyang akakuha. Pero akakalimutan tayo, itang ninong mamimye, itang grasya na ito. Pero uli na din kasalmatayanan ng akong kinukihatan. Sukat, tamo, magpasalamat kaya. Maniwala tamo po kaya, at itang kong kasalmatayanan. Pero ano pa rin tamo, kotang masalese na isabla. Pante-pante rin po ba'y pamanalaway tamo, kotang masalese tamo, at kotang manawa tamo, kotang magkasakit tamo, at itang balo mo na rin tamo to. Pante-pante mo rin ba, yung pamaglapit tamo, kinamang Ginoo? Inyari po, ini po ikikatampi ko naman. Punta kayang dakal na ako grasya ako kalo. Pasalamat po pa ba kinakong Ginoo? Inyapin po, kung nagkipita ko galing ng akong bawal. Di nang takatang, di nang takay po masayan. King ba nakaldot na po, nagkiyatang kong pamibiyebe. Sana po, akwatang kong maglista. Karetang tao, karetang material na bagay, karetang pangyayari, agrasyang ikalot na ng akong Ginoo. At sana po, magbiasa tayo rin lumapit kaya, uling tunay rin po ng akong Ginoo, sasalpan tayo naman kaya kata. Maya pa yan.